sa pagkakataon na ito na muli ay magkasama tayo ng pag-asa. At praise the Lord dahil sa pagkakataon ay magbabahagi sa bawat isa sa atin ang maggulay-gulay ng salita ng Diyos. At sa gabi ito roon nadudulog sa harap ng ating Panginoon upang ang kanyang kapahayagan ay atin pong maranasan. Kaya sama-sama po tayong dumulog sa panalangin. Ama naming Diyos, sa mga baging, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, marami pong salamat sa pagkakataon na ito na muli po ay binigyan nyo kami ng oras, o Diyos, upang kami po ay magsama-sama na dumulog sa inyong harapan, Panginoon, sa pamamagitan ng tinig ng pag-asa. At sa oras pong ito, dalangin ko po na tanging ang banal na presensya nyo ang aming pong maranasan. Salamat tatlo na nagkakatipon sa inyong banal na pangalan. Kayo nasa kalagitnaan. Kaya kami po ay may katiyakan na kaya nyong abutin ang bawat isa na makakasama ko po dito po sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Salamat po, pagpalain niyo po ang aming pag-aaralan, ang kapahayagan niyo ang aming maranasan at matanggap at kayo sa pamagitan ng inyong Santong Espiritu na dakilang guro namin na magbibigay at magpapahayag sa misteryo ng salita ng Diyos. Salamat po ng lahat po ng tanging sa inyo lamang namin ibabalik sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa pagkakataon pong ito, salamat po dahil tayo ay nagiging topic ay ang tungkol sa pag-ibig. At bilang mananampalataya, bilang tagasunod ng ating Panginoon, ang pag-ibig ng Diyos ang naroon na napaka-importante na maranasan natin. Ano po? At ang ating pong tema ngayon na sabi nga po ay pinag-aaralan ay matatagpuan sa aklat po ng John chapter 14. Sama-sama po natin itong basahin po dito. Yan, tayo po ay yan. Verse 21. And keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and will manifest myself to him. Purihin po ang ating Panginoon. Ito na nais ng Diyos, no, na mapadama natin talaga ang tunay na pagmamahal o pag-ibig natin sa ating Panginoon dahil kung tutuusin po, siya ang unang umibig o nagmahal sa atin. Ang Diyos po ang unang umibig at nagmahal sa atin katulad po ng ipinahayag sa John chapter sabi nga ay 3 verse 16, ano? Ang sabi doon, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, and whomsoever believeth on him should not perish but have everlasting life. No, ang ating Diyos po ang unang nagmahal sa bawat isa sa atin. At dahil po sa pagmamahal ng Panginoon, no, ng Diyos sa atin, nais niya naman na maramdaman din natin ang pagmamahal niya, naman niya, no? Sabi nga ay kailangan may give and take na pagmamahal. At dito po makikita natin sa talatang ito na kung paano natin mapapakita ang tunay nating pagmamahal sa ating Panginoon. No? Kaya ang title po natin ngayon na ating pong tatalakayin ay nagsasabi na sabi nga yung true sign, no? Yung sign of true love for God. No? Ito po yung mga tanda
na tunay na tayo ay umiibig sa Diyos, no? Katulad ng sinabi dito, no? Na sabi nga ay naroon po na nais ng Diyos na mapakita sa kami pong tao, maraming Kristiyano na nagsasabi na mahal niya ang Diyos, no? Mahal natin ang Panginoon. Ngunit sa pamagitan po ng mga talata na atin pong pag-aaralan, maipuprove natin kung paano yung pag-ibig na yon na hinahanap ng Diyos sa atin, no? Kaya ang ating for God, no? Kaya unang-una po nating makikita dito, no, ng sign ng true love for God ay sabi nga, number 1, He hides God's word in tinatago niya sa kanyang puso. Katulad nga po sinabi dito, no? He that loveth me, them. No, ibig sabihin talaga naroon na kinikip natin o tinatago natin, it is that love me. No, ito daw po yung tunay na nakikita rin naman po natin ito sa aklat ng Psalms 119 verse 11. Ang sabi po dito ay after God's own heart, no? Ang si David po, in my heart that I might not sin against thee. Dito po ay pinapahayag ni David na ang salita ng Diyos, no? Sa kaliwang tenga, tapos palabas sa kanan, no? Hindi po, kundi ang sabi niya, ang kanyang salita ng Diyos ay itinatago niya sa kanyang, ang magawa niya ay tanging kalooban ng Diyos na magpaparangal sa pangalan ng Diyos, no? Kaya dito makikita natin, no, na ang tunay na paraan para maipakita natin ang ating pag-ibig sa ating Panginoon ay itinatago natin sa ating puso ang salita ng Diyos. Hindi lamang po sa ating isipan, kundi notebook na kung saan kapag Sunday ay dinadala natin, no, nag-jot down tayo ng mga pinapahayag sa kalagitnaan ng naka-assign na pastor, no, kundi ang mga salitang yon ay itinatago sa puso, no, dahil ang sabi po sa aklat ng Proverbs chapter 4 verse 20 to 23, tingnan natin, no, bakit kailangan sa puso itago ang salita ng Diyos. Ang sabi po dito, my son, attend to my word, incline thine ear unto my saying, let them not depart from thine eyes. Keep them in the midst of thine heart. Yan. Tago daw sa kalagitnaan ng ating mga puso. For they are life unto those that find them. And sabi dito, and health to all their flesh. No? Kagalingan sa ating mga katawan. No? At ito rin daw ay nagbibigay ng buhay. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. No, napakahalaga po na ang salita ng Diyos ay itinatago natin sa ating mga puso. Dahil nga ay out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Tanging ang mga naroon po sa puso natin, ito yung ating maisasakapamuhay, ito yung ating maisasalita, ito yung ating maisasagawa, no? Kaya napakahalaga na ang salita ng Diyos ay nakatago sa ating puso. Dahil dito, pag ito nakatago talaga sa ating puso, makikita natin na sabi nga ay ang magagawa natin ay yung kalooban ng ating Panginoon. No? Kaya napakahalaga po nun. Isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal sa ating Panginoon ay ang pagtatago ng kanyang salita sa ating mga puso. No po? Kaya dahil sabi nga, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
dito lalabas yung issue ng ating buhay. No? Dito na sabi nga ay klase ng pamumuhay magkakaroon tayo. No? Dahil dito nanggagaling ang tunay na yung mga sinasalita natin, yung mga ginagalaw natin, no? Yung puso ang pinagmumulan. Kaya para daw naroon na maparangalan natin, maipakita natin sa ating Panginoon yung ating pag-ibig at pagmamahal sa Kanya, itago natin ang Kanyang salita sa ating mga puso. At sa oras ng pangailangan, makikita natin, ito yung naroon na magbibigay sa atin ng katagumpayan. No? Kaya yun po yung una na napakahalaga. No? At pangalawa, ang sabi dito, spend time to meditate the word of God. Yan. Magbigay daw po tayo ng oras na i-meditate natin. No? Ibig sabihin, nilay-nilay natin ang salita ng Diyos. Katulad na sinabi sa Diyos, this book of the law shall not depart out of your mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For them thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Yan. Kaya sabi dito, no, paalala ni Joshua, no, doon sa Joshua chapter 1 verse 8, na ang salita daw ng Diyos ay i-meditate natin day and night. Ano ibig sabihin ng meditation? Ito yung sabi nga, yung pagninilay-nilay. Kumbaga sa pagkain, hindi ka lang basta lunok na lunok. Talagang naroon na ginunguya mo ng maigi para lumabas ang pagkain na kinain mo. Kapag ito ay ay nangunguya mo, no, napipino ng husto sa ating mga bibig. O, ganun din po ang salita ng Diyos sa pagninilay-nilay. Ibig sabihin, sabi dito, day and night, no? Day and night, umaga hanggang gabi. Ano po ibig sabihin nun? Hindi naman yung sa Bible, no? Kundi naroon po na ang salita ng Diyos ay maaaring pwede nating i-quote, no? I-declare, no? Ang salita ng Diyos. Lagi natin itong naroon na sabi nga ay banggitin ang salita ng Diyos. Isa yung paraan ng pagninilay-nilay. Pwede rin na paulit-ulit na atin itong basahin para makuha natin talaga yung kapahayagan ng Diyos. No? Yun po yung sinasabi. Para daw po magampanan natin, no? that thou mayest observe to do according to all that is written therein. At tandaan naman po natin, hindi sapat ang ating karunungan, ng ating kaisipan, no? Sa pamagitan ng tulong ng Santong Espiritu, kapag ang salita ng Diyos ay ating talagang inuunawa, meditate, ipapahayag niya sa ating, no, yung the deep things of God. Marami pong kapahayagan, no? Ang salita ng Diyos, malalim po ito. Hindi lang ito naroon na basta sabi nga kung ano yung nakasulat, kundi kung ano po yung need natin kapag ang salita ng Diyos ay una nakatago sa puso natin, pangalawa minemeditate natin, no? Talagang pinag-aaralan natin, no? Binubulay-bulay natin. Verse 23, pwede natin itong naroon na laging i-quote, the Lord is my shepherd, I shall not lack, He maketh me to lie down and rest my soul, He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the
house of the Lord forever. No? Pwede pong ganun po yung ating habang tayo ay halimbawa walang ginagawa o kaya kung tayo ay naroon na nagbibiyahe, no? Imbis na kung ano-ano yung tinitignan natin, no? O kung ano-ano yung ginagawa natin, pwede nating i-recite, no? Isang way yun ng pag-meditate ng kanyang salita hanggang sa ito ay mag-sink in. Yung kapangyarihan nito ay mararanasan natin, no? Kaya napakahalaga nun. Spend time to meditate the word of God, no? Halimbawa, nag-quiet time ka sa umaga, tapos merong salita ng Diyos, ay ka ng I'm with you, no? Yun ang sabi ng Panginoon. At makikita natin na walang problema, walang pagsubok ang pwedeng tumakot sa atin kapag yun ay pinagbubulay-bulayan natin. No? Nagiging totoo. No? Nagiging totoo yung salita ng Diyos kapag ito po ay meditate natin. Kaya, sabi nga, ito yung naroon na sabi doon, that thou mayest observe according to all that is written therein. For them thou shalt make thy way prosperous. No? Kaya, mananagana ka o magtatagumpay. Kaya hindi pera, no? Kundi yung puso mo, kagalakan, ng kapayapaan, kahit na ano pa yung sitwasyon mo, dahil yung salita ng Diyos na mineditate mo, ito yung naroon na sabi niya, magbibigay sa iyo ng tunay na natin ang salita ng Diyos, no? No? Unti-unti po, hayaan natin na ito ay talagang manguya natin. Naalala ko isang ano po yun, isang paghahambing ng salitang meditation ay katulad daw ng baka, no? Ang baka, kain niya ng kain ng damo, makikita natin na doon po sa kanyang lalamunan niya ay naitatabi at naroon na hindi na makikita natin na kahit pa rin siya ng uya, ibig sabihin talagang minamash niya mabuti, no, yung kanyang kinain na damo para yung sustansya din po ang ibig natin ang salita ng Diyos, no? Talagang pinagbubulay-bulayan natin, lagi nating sinasambit, no? Hanggang ito ay praise the Lord. Ang pangatlo na para mapapakita natin. Basta, hindi lang basta natin nasasabi, kundi na-i-apply natin. Na-i-apply ay talagang nakatago sa puso ko, no? Kayang-kaya din. Ano sabi doon? Trust in the Lord with all your heart, lean not unto your own understanding, your path, no? Alam nyo, yung katotohanan nito, yung pag-a-apply nito, ay naroon na nakita ko yung, sabi nga yung way, no? Yung paano natin ito talaga ma-i-apply. Nung minsan na ako ay nanghiram nga ng suklay kay Bishop, no? At naroon nung pagkatapos ko itong gamitin, hindi ko na alam kung sa akin ni Bishop, hindi ko mabigay, no? Hindi ko
taon na yun, doon ko na acknowledge Him and He will direct your path. Na talagang ang ginawa ko noon, in-acknowledge ko, turo nyo naman po sa akin, saan ko po na ilagay yung suklay na yun, no? Napapagalitan na po ako dahil hindi ko maibalik yung aking hiniram na suklay. At niya, nagulat po ako, no? Dahil parang naglakad ako, nagpunta ako doon sa lugar na kung saan nandoon yung suklay, no? Kaya yung katotohanan ng in all your ways acknowledge Him, He will direct our path. Ibig ko pala sabihin na in all our ways, maliit man o malaki, no, na ating pangailangan, kailangan pala ina-acknowledge natin siya, no? Tinatawagan natin siya, hinihingan natin siya ng tulong, no? Isang paraan po yun na ang ating Diyos ay natutuwa sa atin dahil pinakikita natin na talagang nagtitiwala tayo, lahat ay pinagkakatiwala natin sa Kanya. Lahat ay naroon na, sabi nga ay, naroon yung pag natin sa Kanya. Kaya, isang paraan yun ng nandoon na may practice. 9 verse 9, ang sabi dito, keep therefore the words of this covenant and do them, that ye may prosper in all you do, no? Keep therefore the words of this covenant, ibig sabihin yung salita ng Diyos, and do them, ibig sabihin, i-apply natin, no? I-apply natin, kapamuhay natin yung salita ng Diyos na yon, no? At sabi nga, that ye may prosper in all that you do. Tandaan natin, yung sinasabi ditong prosper, minsan pa, hindi lamang material, no? Kundi in all aspects of our life. No? Yung prosperity na yon ay ipaparanas sa atin ng ating Panginoon. Kapag ang salita niya ay ating, sabi nga ay ikinakapamuhay o yung ginagawa, no, tinutupad, ina-apply, no, ina-apply sa ating mga buhay, no. At makikita natin na sabi nga yung tagumpay ay atin ding makakamit. Mayroong mga talata sa Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Dito tignan natin. Ano ba yung katangian ng isang tao na kung saan ay ang ating tunay na pagmamahal o pag-ibig sa ating Panginoon. Ang sabi dito, Matthew chapter 7, 24 to 27, and do with them, no? Sa lahat daw na nakakarinig ng kanyang salita, sabi ng ating Panginoong Jesus, and do with them, at ginagawa o sinusunod yon, I will liken him unto a wise man, which built his house upon and the winds blew, and beat upon a rock. And everyone that heareth these sayings of mine and doeth them not shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand, and the rain descended, and the floods came, and the winds blew and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it. Now, dito makikita natin na inihilan tulad ng ating Panginoon ang isang tao na sumusunod o isinasagawa ang kanyang salita at doon sa hindi isinasagawa ang kanyang salita, no? Ang tao daw na isinasagawa ang kanyang salita ay katulad ng isang tao na nagtayo ng bahay sa batuhan, na ang bahay na yon, daanan man yun ng bagyo, ng malakas na hangin, no, ay hindi ito matutumba kaagad kasi nakatayo nga sa batuhan, no? At ito ay sumisimbolo na yung bato na yon ay walang iba kundi ang salita ng Diyos, no? Ang ating Panginoong Jesus, He is the rock of our salvation, no? Ang ating Panginoong Jesus
na ang kanyang salita, na kapag tayo daw ay nakatayo dito sa kanyang salita, hindi tayo matutumba. Ano ba ang sinisimbolo ng ulan, ng hangin, no? Na ang sabi dito ay naroon na maaring sabi nga humampas doon ah, sa bahay, no? Ito yung mga problema, yung mga pagsubok, no? Ito yung mga bagay na yon na kapag daw nakatayo tayo doon sa bato, walang iba kundi ang salita ng Diyos, hindi tayo mapapabagsak ng ng problema o ng pagsubok, no? Kaya ito yung magbibigay sa atin ng tagumpay. At tayo mahalin tulad sa isang wise na tao, no? Yung kumbaga may wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. At yun naman daw hindi nagsasagawa, no? Ay mahalin tulad sa isang taong nagtayo ng bahay sa buhanginan na kung saan nung umulan, nung malakas na hangin, no? Ay bumagsak ang bahay dahil nakatayo sa buhangin, no? Kaya napakahalaga na at ang tao daw yon ay hinalin tulad sa mangmang o pool, no? Kaya naroon daw na kapag ang salita ng Diyos ay ina-apply natin sa ating buhay, makikita natin tayo ay magtatagumpay, no? Hindi tayo manghihina, hindi tayo naroon na babagsak dahil ang salita ng Diyos ang ating pundasyon, no? Naalala ko nung ako po ay nag-aaral pa, college, at nakakilala na ako sa Panginoon, naroon na nakakarinig na ako ng salita ng Diyos, no? May time nun na kami po ay nag-exam, no? At doon sa exam namin, ang feeling ko po ay hindi ko nasagutan, ano? Kaya pagkatapos ng exam, ako po ay lungkot talaga dahil alam ko na ako ay bagsak, no? Parang talagang sabi ko, Lord, parang hindi ko na ilagay ang tamang sagot. Kaya lumabas ako doon sa klase namin na malungkot, no? At naroon na, sabi nga ay, naroon na negative na ang aking isipan dahil sabi ko ay maaring bagsak ako, maaring hindi ko, no? Pero alam nyo, habang ako ay nakayuko at nanalangin sa Panginoon, bigla pong nangusap ang salita ng Diyos, no? Pinaalala niya sa akin. No, yung nakatago sa puso ko, biglang lumabas, no? At ang sabi niya, ang kaparaanan ko higit sa iyong kaparaanan at ang aking kaisipan ay higit sa aking kaisipan. At alam niyo, nung marinig ko po yun, nung ipaalala yun sa akin ng Panginoon, nawala yung lungkot ko, nawala yung naroon na sabi nga ay parang panghihina ko, no? At ang nasabi ko na lang ay, Panginoon, salamat po. Kayo po ang bahala. Sa inyo ako nagtitiwala. At yun, nagbago na yung mood, no? Nagbago na yung mood ko dahil nga doon sa salita ng Diyos, no? At praise the Lord, kinabukasan nung ibigay yung aming exam na yon, no? Yung resulta, ako po ay pasado, no? Kaya sabi ko, Lord, talagang iba ka talaga, no? Naroon na ikaw yung nagko-comfort, yung salita nyo na nakatago sa aking puso, ang siyang naroon na nagbibigay ng comfort, ng lakas, no? Kaya napakahalaga po no, na ang salita ng Diyos ay naia-apply natin sa ating mga buhay. Hindi lang 'yon, halimbawa, mayroong nagkaroon ka ng hindi nga ay hindi, halimbawa, nakasagutan o naroon na merong tao na may ginawa na hindi maganda sa iyo, no? Kapag ang salita ng Diyos ay nasa puso natin, nakatanim sa puso natin, no? Naroon na imbis na gumanti ka, hindi ka salita ng Diyos na natanim sa puso mo, ang magsasabi sa iyo, vengeance is not yours, it is mine, no? Kaya hindi ka susugod, hindi ka magagalit, no? Dahil alam mo na ang Diyos ang magtatanggol sa iyo. Isa pang halimbawa, no, isang patotoo pa na nais kong i-share na kapag ang salita ng Diyos talaga ay nasa puso natin, meron pong pagkakataon na nung ako po ay namalengke nung sa Pasig dahil hindi namin alam, bago pa po kami dito sa Cavite, ang alam lang namin ay sa Pasig, mura at nandoon ang bagsakan kasi nga taga Pasig kami.
Hindi pa namin alam yun dyan sa Bacoor. Nalengke po kami, no? Si Disha po noon, at saka si Angel, mali pa po nun si Angel, ay naiwan po doon sa sasakyan, no, sa kotse. Ako yung namili. At talagang dalawang kamay po yung bit-bit ko, no, na pabalik na ako doon sa sasakyan. Bigla-bigla po merong humawak. Ang ramdam ko, hinawakan lang na ganun yung aking kamay, no? May bit-bit ako. Nung paglingon kong ganun, bigla po itong tumakbo, yung parang humawak sa akin, parang kumamay lang na ang bilis. At nung pagtakbo niya, nakita ko na wala na yung bracelet ko, no? Wala na yung bracelet na suot-suot ko. Yung pong bracelet na yun, ay bigay pa naman ng hipag ko na nasa US, si Ate Gigi. Inano ko kasi yun, isinuot ko. At nung tinatanggal ko, hindi ko na matanggal. Kaya parang isinuot ko na ng araw-araw, no? Hindi ko na tinanggal. Pero nagtaka ko dahil ang bilis parang kumamay lang. Alam nyo, purihin po ang Panginoon. Talagang kapag meron tayo talagang, sabi nga, salita ng Diyos sa ating mga puso, no? Nung mangyari po yun, ang nasabi ko lang dun sa magnanakaw na yun, na kumuha ng bracelet ko, sabi ko, God bless you. No? Imbis na makapagsalita ako na hindi tama, ng hindi maganda, o nakapagmura, ang lumabas sa akin bibig ay, God bless you. No? God bless you. Kaya, kahit po ako nagulat no, na yun ang lumabas sa aking bibig, imbis na galit, dahil nga ninakawan ako, imbis na magsisigaw ako na, magnanakaw mo, hindi Ang lumabas talaga sa aking bibig ay, God bless you. Yan ay dahil sa salita ng Diyos na nakatago sa aking puso. No? Kaya napakalaga po nun. Hindi hahayaan, katulad ng sinabi nga ni Haring David, your word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. No? Hindi tayo, ang mangyayari po kapag ang salita ng Diyos ay nakatago sa ating puso, minemeditate natin, makikita po natin na ito yung magtuturo sa atin ang dapat nating gawin. Kung meron tayong kaaway, matututo natin yung mahalin, no? Kung meron tayong mga problema, hindi tayo matatakot dahil yung mga pangako ng Diyos ay mapapaalala niya sa atin. Po, kaya naroon po na ito po yung sinasabi dito na i-apply natin, no? Na i-apply natin ang salita ng Diyos. Kaya nagiging wise tayo, no? Hindi tayo mapapahamak, hindi tayo mapapaaway, no? Hindi tayo naroon na sabi nga ay maaaring may mga times na parang naaagrabyado ka, pero kapag alam mo ang salita ng Diyos na siya nga ang yung tagapagtanggol, makikita mo na grabe kapag ang Diyos ang nagtanggol sa iyo, no? Minsan may mga times na, di ba, parang meron ng loloko, no? Pero kapag talagang yung tiwala natin ay binibigay natin sa Diyos, ina-apply natin yung Proverbs 3, 5, and 6, yung pagtitiwala sa Kanya, ma-amaze ka. Dahil anuman yung ninakaw ng kaaway, kayang-kayang ibalik ng Diyos na doble pa, no? At magtiwala sa Kanya sa lahat ng bagay. Amen? At number 4, nasabi dito sa number 4, God is the number 1 priority in His life. Ito yung tao daw na talagang nagmamahal sa ating Panginoon. No? Siya yung number 1 priority. Sa paano paraan natin mapapakita na siya nga yung ating number 1 priority? Yung pagising natin sa umaga, na siya yung una natin pasasalamatan sa bagong buhay, sa bagong lakas, no? At ang salita niya ang ating bibigyan ng naroon na sabi nga ay pansin, no? Uunahin natin siya, yung meditation ng word niya, no? Ito yung ating gagawin. Katulad ng sinabi sa Matthew chapter 6 verse 33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you, no? Siya yung uunahin natin. Halimbawa, paglinggo, no? Paglinggo, yung iba nakakalungkot, mas inuuna nila yung pamamasyal, no? Mas inuuna nila yung kanilang mga business, mas inuuna nila yung mga labahin nila o yung mga anumang bagay kaysa yung pagsamba sa ating Panginoon, no? O kaya yung iba naman, dahil may problema, hindi sila sasabihin nila, naku, hindi mo na ako attend kasi may problema ako. Eh di lalong walang mangyayari sa buhay natin, ano? Kaya napakahalaga na isang paraan para mapakita natin na talagang
siya yung ating first love, no? Siya yung iniibig natin kung paano niya tayo inibig, no? Ay naroon na siya yung ating inuuna sa Matthew 6:33 na napakahalaga nun na ito po ay ating gawin, no? Saan paraan pa natin siya pwedeng unahin? Sa ating mga financial na kapag tayo ay may natanggap, uunahin talaga natin na itabi, no? Yung ating tithes, no? Yung ating ikapo. Dahil ito ay alam natin na ito ay sa Kanya, kailangan ibalik natin to. Marami po ay naroon na sabi nga ay hinuhuli ang ating Panginoon. Hindi siya ang inuuna. Pero alam niyo po, kapag inuna natin siya, makikita natin na sabi nga yung sinabi niyang all of these things shall be added unto you, mararanasan po natin. No? Dahil katulad nga ng sinabi, no, babalikan ko lang yung ating team verse sa John 14:21. Ang sabi doon, uh, he that hath my commandment and keepeth them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and will manifest myself to him. Ito po yung isang paraan para sabi nga ay tinatanggap, no? Tinatanggap ng Panginoon yung pag-ibig natin sa Kanya, no? Sa pamagitan ng pag-meditate ng Kanyang salita, sa pamagitan ng naroon sabi nga ay pagtatago ng Kanyang salita sa ating puso, pagsunod, no? Pag-i-implement o pag-apply nito sa ating mga buhay, at naroon na sabi nga pagbibigay natin ng priority, number 1 priority siya sa atin. Makikita po natin na He will manifest Himself to us. I-reveal niya kung sino siya sa atin talaga. No? I-reveal niya na siya talaga ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. I-reveal niya na yung kagalakan ay ibibigay niya sa atin. No? Yung sabi nga, the joy unspeakable. No? Nakaranas na po ba kayo ng joy unspeakable na nanggagaling sa Panginoon? Alam nyo, sabi ko nga, kung akong padi-describe nyo sa akin, no, nung maranasan ko to, grabe, talagang sabi ko nga ay, kasi nangyari po yun nung ako po na ay nasa Pasig, at pagkagising ko po, no, nakita ko merong isang bagong bond paper, no, yung yellow paper, may nakita ko. Ang ginawa ko po noon ay gumawa ako ng love letter kay Lord, no? At sa love letter na yon, panay pasasalamat ang nilagay ko, no? Pinasalamatan ko siya sa lahat ng ginawa, pinasalamatan ko siya kung sino siya, pinasalamatan ko siya sa kanyang kadakilaan. Talagang letter of thanksgiving ang ginawa ko doon. At nung panghuli, doon sa pinakahuli, ang sabi ko, your daughter, Estela. No, ganun ang ginawa ko noon. Tapos po, yung sulat na yon, ifinold ko. At pagka-fold ko, inilagay ko doon siningit ko doon sa Bible ko na ang sabi ko, Lord, love letter ko to sa inyo. No? At alam nyo, nung ako po ay umuwi, pabalik ng Mindoro, ang nasakyan ko pong bus mula crossing hanggang Tanawan, nakatayo ako kasi punuan, no? Nakatayo ako. Pero alam nyo, kahit nakatayo ako, grabe yung sabi ko, ba't ganito yung nararamdaman ko? Parang galak na galak ka, tuwan-tuwa ka na hindi mo maunawaan yung sinasabing joy unspeakable. At alam niyo po, nung pagdating sa Tanawan, nung ako po ay meron kasing tumayo na, no, doon sa tabi kong yung nakaupo doon sa tapat ko, edi ako po ay napaupo na, no? At alam niyo, pinatunayan po nung nakatabi ko yung joy na yon na nanggagaling sa Panginoon. Sa papaanong paraan? Ang sabi niya po sa akin, no, sabi niya ay naroon daw po na iba yung ngiti na nakita niya sa aking mukha, no, habang ako ay nakatayo, no. Sabi niya, bakit po ang saya-saya niyo, no? Talagang nakikita, nagre-reflect yung tinatawag na joy unspeakable, no? Kaya makikita po natin kahit na kung titingnan natin, ang hirap no, nakatayo ako hanggang crossing, mula crossing hanggang Tanawan, no? Dahil siksikan nga. Pero hindi ako nagalit dahil hindi ako pinaupo nung nasa tapat ko o hindi ako napagod dahil nga doon sa joy unspeakable
At yun nga, pinatunayan nung nakatabi ko na yung mukha ko daw ay talagang yung ngiti ay kakaiba. No? Ganun po, kapag ang salita ng Diyos ay naroon na sabi nga nakatago sa ating mga puso, He will manifest. No? Ima-manifest niya yun sa atin. At isa pang manifestation na hindi ko malilimutan, pagdating ko ng Mindoro, praise the Lord, dahil Sunday service yun, alam niyo po, merong biglang pumunta po doon sa church. Taga-ibang church siya, ha? May biglang nagpunta doon sa church at ako po ay hinanap, no? Intercessor po yun, yung ating kapatid na yun, pero taga-ibang church siya. At nagulat ako dahil hinanap ako, no? At nung harapin ko siya, ay meron po siyang dala na brown envelope, no? May dala siyang brown envelope. At ito po ay inabot sa akin. Nanlalamig pa nga yung kamay niya no? Nung kamayan ko siya, tsaka nung iabot sa akin. Yung brown envelope na yon. At alam nyo, nung buksan ko po yung brown envelope na yon, ay napakagandang rose, no? American rose na pulang-pula. Talagang fresh na fresh po ang nakalagay doon sa envelope na yon. At alam nyo kung anong sabi niya? Sabi niya, Pastora, ginising po ako ng Panginoon ng madaling araw. Tanim pala niya kasi yun, no? At ang sabi sa akin ng Panginoon, kunin ko daw po yung rose na yan, ibigay ko sa inyo, tanda ng pag-ibig niya sa inyo. Amen. No? Ay makikita natin, romantic si Lord, no? Kung paano, habi nga, pag nakita niya na talagang minamahal natin siya, no? Makikita natin, ima-manifest niya yun, ipaparamdam niya rin yun sa atin. Hindi lamang yung kaligtasan na nung tinanggap natin siya, talagang ipaparamdam niya sa atin, no? Kaya, grabe po kapag talagang naranasan natin na sabi nga yung manifestation ng Diyos sa ating mga buhay, no? Kaya, napakahalaga po no, na dapat na siya ang ating number one priority. Matthew 6:33, no? Hindi lamang yun sa yung paggising natin, hindi yung pag-attend natin tuwing Sunday, kailangan excited tayo. Lagi ko naman sinasabi, no? Excited tayo sa araw ng pagsamba, no? Na Sabado pa lang, piniprepare na natin yung ating mga isusuot, piniprepare na natin yung ating tithes and offering, no? Hindi yung pagdating natin na Sunday, tsaka lang tayo mag-isip, magkano ba ibibigay ko? Magkano ba i-offering ko, no? Kapag ganun po, hindi tayo excited, no? Kailangan maging excited tayo dahil siya yung priority natin, no? Kaya, purihin po ang ating Panginoon. At ang panghuli, natanda na tayo ay, sabi nga ay, nagmamahal sa ating Panginoon. Ang sabi dito, He loves His brethren, no? Minamahal niya rin yung mga kapatid niya o yung mga kapatiran. Ang sabi dito sa John, 1 John 4:20. Yan, basahin natin. If a man say, I love God and hateth his brother, he is a liar, no? Kung ang isang tao daw o isang Kristiyano ay sinasabi niya na mahal niya ang Diyos, pero galit naman siya sa kanyang kapatid. Ako po, ang sabi dito, siya ay isang sinungaling, no? For he that loveth not his brother whom had seen, how can he love God whom had not seen, no? Kaya isang way daw na masabi natin na mahal natin ang sa ating kapwa, no? Sa ating mga kapatid, no? Sa ating mga magulang, sa ating mga kapatiran, no? Yung naroon na mahal natin siya, our enemies. Love your enemies, no? At ito ay naroon na kapag ang salita ng Diyos ay nakatago sa ating puso, no? Ito ay magagawa natin, no? Magagawa natin mahalin atin. Magagawa natin mahalin. Kasi ang ating Panginoong Yesus, alam nyo, nung siya ay ipinako doon sa krus, no? Lahat ng hirap, pinaranas sa kanya, no? Hindi siya nagmura, hindi siya nagsalita ng bad words, hindi siya nagalit, hindi siya naroon na kung ano-anong ginawa, kundi alam niyo, ang sabi ng Panginoon, Father, forgive them for they do not know what they are doing, no?
Ito rin po ay ating mababanggit kapag ang salita ng Diyos ay nakatanim sa ating mga puso. Kapag ito ay nakatago sa ating mga puso, hindi natin magagawa na magalit sa ating kapwa. No? Bagamat minsan, alam natin na may magandang ginawa sa atin, pero kapag ang salita ng Diyos ay nakatanim sa ating puso, hindi tayo magagalit. No? Nandun yung pangunawa, nandun yung pagpapatawad, nandoon yung sabi nga ay naroon na sabi nga pagmamahal na nanggagaling sa ating Panginoon po. Kaya napakahalaga po. Kaya halaga na talaga ang kanyang salita ay nakatago sa ating mga puso para magawa po natin ang kalooban ng Diyos at siya'y maparangalan sa ating mga buhay. Katulad nga nung sinabi doon sa sa John chapter 14 verse 21, naroon daw na siya ay sabi nga ay ito'y paraan ng pagmamahal natin sa kanya. At kapag minahal natin siya, tandaan natin mararamdaman natin yung kanyang pagmamahal. He will reveal himself to us, no? I-reveal niya kung sino siya. Siya yung Diyos na mapagmahal, siya yung Diyos na mapagpatawad, siya yung Diyos na mapagpasensya, siya yung Diyos na nagpapagaling, siya yung Diyos na naroon na bibigay o nagsusupply ng ating pangailangan, siya yung Diyos ng ating tagumpay. Marami pa na i-reveal ang Diyos sa atin if we love Him, no? Kaya napakahalaga po na sa ating mga buhay, naroon po na sabi nga ay mahalin natin ang ating Panginoon. At ito nga po yung mga sign na tunay na minamahal natin siya. No, ang kanyang salita ay kinatago natin sa ating puso, minemeditate natin, no, ina-apply natin, siya yung number 1 priority, at kapag po ganoon, yung pag-ibig natin sa ating kapwa, it will follow, no? Ano po yun, susunod po yun, no? Ang salita ng Diyos ang magdidikta sa atin na ang gagawin mong pagtulong sa ating sa iyong kapwa, no? Ang salita ng Diyos ang magdidikta sa atin na magpatawad tayo. Ang salita ng Diyos no? Mangunawa tayo, yun. Lahat ng iyan, no? Sabi nga, ay naroon na ibibigay sa atin ng ating Panginoon, no? Kaya, napakahalaga po na sa pagkakataon na ito, sa love month na ito, hindi lamang pag-ibig na, sabi nga, ay parang pang-last ang ating maranasan, kundi ang agape love na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya, purihin po ang Diyos, hayaan natin na matest natin ang ating mga puso. Nagagawa ko ba ito na sabi nga ay para masabi ko sa ating Panginoon na minamahal ko siya? Alam nyo, meron pong sa John chapter 20 ay naroon po na minsan ay nagtanong ang ating Panginoon. 3 beses niyang tinanong si Pedro, no? Ang sabi niya, una, Pedro, do you love me? Sumagot si Pedro, yes Lord, I love you, no? Pero ang sabi ng Panginoon, feed my sheep. Ibig sabihin, meron siyang pinagagawa, no? Pangalawa, tinanong uli siya, Pedro, do you love me? Sabi niya, yes Lord, I love you. Tapos may sinabi na naman ng Panginoon, no? Na sabi nga ay naroon na yung tungkol sa kanyang mga tupa o sa kanyang kapwa, sa ating kapwa, no? At pangatlong beses, tinanong uli siya, Peter, do you love me more than this? Ang sabi ni Peter, nalungkot si Peter dahil 3 beses siya tinanong ng ating Panginoon kung talagang mahal niya siya. At naroon na minsan nagsabi uli siya kung ano yung dapat niyang gawin. Alam nyo, minsan sinasabi natin sa Panginoon, Lord, I love you. Pero hindi naman pala natin sinusunod ang kanyang salita. Hindi naman pala natin tinatago sa ating mga puso ang kanyang salita, no? Naroon na sabi nga yung will pa natin ang nasusunod, hindi na yung will niya, hindi na yung kalooban niya, kundi kalooban natin, no? Minsan sinasabi natin, Lord, I love you, pero hindi mo mapatawad yung kapatid mo na nagkasala sa iyo, no? Minsan sinasabi natin, Lord, I love you, pero hindi ka makasunod sa pinagagawa ng Panginoon
sa iyo. Hindi mo maibigay yung best talent mo, hindi mo maibigay yung dapat ibigay. No? Kaya isang paraan po na i-test natin yung ating mga puso. Let's search our hearts, no? Katulad nga ng sinabi ni Haring David, no? Ang sabi niya doon sa aklat ng mga awit, no? Search me, O God, and know my heart, and know my thoughts. Try me, ang sabing ganun. And see if there are any wicked ways in me, and lead me into everlasting life, no? Kaya naroon po na magpasyasat tayo sa ating Panginoon, no? Pasyasat natin yung ating mga puso. Dahil dito dumadaloy ang tunay na buhay. Kaya sa gabi pong ito, tayo ay sama-samang dumulog sa ating Panginoon. Pasyasat natin ang ating mga puso para naroon na matutunan natin na talagang siya'y mahalin natin. Ano? Sabi nga, ang isa sa commandment ng Diyos, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your might. No? At ito'y magagawa natin if we will keep His commandments. No? Kung ang salita niya, ang mga pangako niya ay sa gabi pong ito, sama-sama tayo na dumulog sa kanyang harapan na may pagpapakumbaba. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, O God, sa mga paalala niyo sa amin na kung paano namin maipapakita ang tunay naming pag-ibig o pagmamahal sa inyo. Father God, sa oras pong ito, kami po ay dumadako, Panginoon, lumalapit sa inyo na may pagpapakumbaba, patuloy nagpapasyasat sa aming mga puso. Kung may nakikita ka pa man po, Panginoon, na unforgiveness, galit, Panginoon, puot sa aming kapwa. Lord, sa oras pong ito, patawarin niyo po kami sapagkat alam namin na mga bagay na ito ay nagpapakita na hindi ka nga namin tunay na minamahal. Sapagkat sinabi niyo, paano namin masasabi na mahal ka namin kung ang aming kapwa ay hindi namin mamahal, Panginoon. Kaya sa oras na ito, patawarin niyo po kami, O Diyos. Hallelujah, sa aming pong mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, sa aming kapwa. O Lord, higit sa lahat sa inyo. At sa pagkakataon nito, Panginoon, hayaan niyo po na inyong banal na dugo ang maglinis sa aming mga puso. Lord, tulungan niyo po kami, Panginoon, na tunay nga na mapakita namin sa inyo na minamahal ka namin sapagkat kayo ang unang nagmahal sa amin. Marami pong salamat. Hallelujah sa lahat po na nakasama ko at makakasama ko pa. Lord, sa pamagitan nitong tinig ng pag-asa na ito, kayo po ang siyang manguna. Yes, O God, in the name of Jesus, O Lord. Thank you, Father. At inaangkin ko po, Panginoon, na ang salita niyo hindi babalik sa inyo nang walang, Lord, ginagawa, Panginoon, sa aming mga buhay. It will accomplish, Lord, kung ano ang kalooban niyo. Marami pong salamat. Lord, pinagkakatiwala ko po ang magdamag na ito sa aming pagtulog. Samahan niyo po kami. Mangusap kayo, Panginoon, at tulungan niyo po kami na kayo'y mamahal with all our heart, with all our soul, and with all our might. Thank you, Father. At sa oras na ito, we just give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon. Salamat po sa mga nakasama ko ngayong gabi. At tayo po ay na minsan pa next Thursday, no? Maging excited po tayo sa atin pong mga sabi nga ay live streaming, no? Kaya purihin po ang Diyos. At sa gabing ito, God bless us all and good night. Amen. Thank you, Lord.